Hi guys! Today is Saturday. Wala akong work ngayon. Tapos, mag-aano ako sa vlog nito. Like, magtatagalog ako the whole vlog. Kasi may nag-request sa inyo na mag-try ko magtagalog sa vlog. Kasi puro daw ako English ng English. Which is, tingnan mo. Kasi nga, nandito naman ako sa US. So, parang nasasanay ako mag-English. Tapos, magtatagalog lang ako kapag kasama ko yung kaibigan ko si Clarice. Kaya minsan magtatagalog kami sa conversation or minsan Tagalog, Taglish, Tagalog, English, ganun. So nag-makeup lang ako. Kanina, kumain na ako ng guys. Kumain na ako ng avocado toast. Ang sarap. Tapos nilagyan ko siya ng egg. Tapos yung may almond milk na ako. So yan. Hindi na ako umiinom ng regular na whole milk kasi yun yung parating minimix ko sa milk ko, kaya maraming breakout sa mukha ko. Yun palagi yung reason kaya ang rami kong pimples, na siya. At nag-workout na din, dito na ako nag-workout sa bahay kasi hindi na ako pupunta ng lang dyan kasi maraming tao, sabi ng husband ko, kasi galing siya doon, tapos sabi niya ang daming tao, hindi ka makakaano, parang walang space ba. So dito na ako nag-workout. Naghilamos na rin ako kasi nakaligo na naman ako kagabi. Naghilamos na ako ng mukha. Kaya naglalagay lang ako maglalagay lang ako ng konting makeup ngayon. Magfi-film sana ako ng makeup video ngayon. Tapos naisip ko na wag muna kasi yung ang skin ko, ayaw ko lagyan ng maraming makeup. Yung konti lang, yung concealer, magpa-spot concealer ako, tapos yung eyebrow. So gagawin ko muna yung nagwa-watch ako ng vlog ni Ray. So babalikan ko kayo mamaya pagtapos na ako. Hey guys, so ready na ako umalis. Pupuntahan ko lang yung sister-in-law ko, yung mga niya, yung anak niya. So bibisitahin ko lang sila. Yung nasa lips ko pala is yung bago kong binili sa Target. Glow Truther. Sa Target yung ako to ba binili? Or I think sa Ulta ko to siya nabili. Maybelline. $7.99 lang yung price na. So yan, para siyang may pagka-red na maroon na yung kulay niya. So, lalagay ko lang siya sa bag ko. Ay, yung gagamitin ko yung sling bag today na Michael Kors. Ito pala yung mga paborito kong mga Maybelline na lipstick shade, guys. Yan. So, may 5 akong paborito. So, yun nga yung nilagay ko na sa lips ko. Yung paborito ko talaga, yung dalawa is yung Amazonian at Fighter. Ito sila. Tapos, yung may pagka-pink, yung tawag nito is self-starter. Itong nude naman, driver. So, may 5 ako mga paborito. Ito yung mga paborito ko na Maybelline lipstick. Yan. So, para hindi na ako mag-re-apply. So, yun yung gusto ko sa sa Maybelline. Para hindi na ako apply. Para hindi na ako maghihikaw kasi doon na nga ako sa I think makikita kami ng kaibigan ko mamaya mga 4 something. Yung kaibigan ko si Mary Francis. So, kunin ko lang yung yung ito pala yung key pouch ko is from Gucci. Yan. Yan yung gagamitin natin. Or minsan, yung ginagamit ko, ita-transfer ko yung card ko sa sa Louis Vuitton na card holder ko. Yan. So, but now, hindi na ako magta-transfer. Ito na lang gagamitin ko yung Gucci. Lagay ko siya dyan. Tapos, yung AirPods ko, guys. Yan. Matagal siya guys. Matagal siya malubat yung AirPods. Tapos, alcohol. Kailangan ko ng alcohol. Charger. Yan. Kailangan ko ng charger. Tapos, may mga cash. Minsan lang talaga akong may cash na dala. Yan. So, charger, yung power bank ko, hindi ko na-charge. Ayan lang. Tapos, yung glasses ko. Tapos, yung vlogging camera, yan, para hindi ko makalimutan mag-vlog. Kasi minsan makakalimutan ko mag-vlog. Yan. May pala ako, guys. May sunglass para ako sa sunnies. Ito, yung sunnies face na na sunglasses.
Last year ko pa ito nabili, yung pumunta ko ng Pilipinas. Diba ang ganda? Bakas maka-fresh. Diba? Diba? Party lang. So, I think, gagamitin natin kasi medyo sunny today. Hindi siya masyadong, mainit. Pero, yan. Sunny space. Gagamitin natin yan. So, tara na. Kasi, anong oras na? Alam mo ba? Tara na. Yan. Sa sling bag ko na lang siya, guys. Paganin na lang siya. Tara na, guys. Para, malapit lang naman yung yung bahay ng sister-in-law ko. Malapit lang, hindi malayo. So, siya. Kalat dito. Guys, nasa car na ako. Pupunta muna ako ng McDonald's. Hindi para sa akin ha. Kasi nag-ano na ako. Ayaw ko na kumain ng mga fast food. Yung para sa mga bata yun, o-order ako ng Happy Meal. Kasi tumawag yung asawa ko. Sabi niya na if pwede bang mag-stop by muna ako sa mag-stop by ako sa McDonald's kasi gusto ng mga bata. So, mag-order lang ako ng 2 Happy Meal. Tapos, punta na ako sa kanila. Magdadrive muna ako, guys, ha? Pero, ganda. Gusto yung, yung top. Gusto ko yung top kasi napaka-init. 88 degrees ngayon. Tapos, gusto ko yung lipstick. So, gagamitin ko yung ginamit kasi ng husband ko yung car ko ng isang araw. Kaya, ginamit ko yung papunta sa working sa kanya kasi, may problema sa brake pad. Pero, kaya ginagawa na ngayon. So, anyway, I'll see you guys later. Guys, nandito na ako sa McDonald's. Yung gamit ko pala sa sinabi ko kanina na mag-spot concealer lang ako, yung Too Faced. And ginamit ko din yung Maybelline na foundation na may sunscreen. Ipapakita ko sa screen. Kasi yung ibang foundation ko minsan siya maputi na sa akin kasi nga nagtan na ako kasi summer dito, masyado akong bilad sa araw kaya ang dali kong umitim, which is gustong gusto ko kasi gusto kong yung tan ako. So lang 15 minutes away lang yung McDonald's dito sa bahay ng sister-in-law ko. So pupunta na ako doon after nito. Nasa pa ako sa drive-thru. Ang McDonald's na drive-thru ang haba. So tapos kilay is yung Anastasia na dip bro. A few inches later. Show it to me. What, you stinky face? You stinky face! Are you stinky face? Open. There's some. Ooh, Snoopy. Do you know this character? No? You got apple, you got some french fries, and you got some nuggets. Put it back. You only want that book? You don't want the food? No. Oh my goodness. Or every time you try to eat some. Go ahead, Jeffy. Sure you tell me how you throw the webs. Jeffy! Hey guys. So, I'm gonna go because it's already 5. I mean, not 5, it's like 4:25. And I already give the kids the Happy Meal. And I ordered a vanilla iced coffee, and this is why I quit going to McDonald's, because their coffee sucks, or it's just probably the location. I asked for a vanilla iced coffee and I can barely taste the coffee. It's like straight up milk and a lot of sugar and a lot of ice. So that's why I never go to McDonald's anymore. I mean, yeah, I never go to McDonald's anymore because it's like so fat, like it's like a lot of oils and stuff. So anyway, I'm gonna go ahead because I'm gonna meet Mary Frances, so I'll see you guys in a bit. And we have our food with this view. What do you do, baby? Yay, yay, work them shoulders. Happy advanced birthday. Thank you. She'll really blow her candle. Aww. Hi guys, so nahatid ko na yung mama ni Mary Frances at siya kasi pumunta kami kanina. Si
Tia, yung mama niya, kumain dun siya sa naghangout siya sa kaibigan niya sa pier. Tapos kami naman pumunta kami ng Island Hideaway, like right across sa pier. So ngayon, natin 12 na. So may binili akong beer, Heineken na beer para sa hubby ko kasi tumawag siya, gusto niya ng beer. Tapos magsa-stop ako dito sa Harry's Theater. Yan, Harry's Theater. Yan. Ba yan? Hindi mo naman makikita. Pero dyan, grocery store siya. I think open siya 24/7 or 24 hours. So bibili ako ng V8 daw na juice. So, punta lang ako doon. Hindi na ako mag-vlog doon kasi V8 juice lang naman yung kukunin ko. So, mamaya na lang guys. So, sa bahay na lang. Hi guys. Nasa bahay na pala ako. Tapos, pinakain ko na lang yung asawa ko. Yung sobra namin sa restaurant kanina. Gutom kasi siya. So, ayun natin i-end ko na yung vlog dito. May papakita pala ba ako? May ipapakita ako sa yung lipstick galing sa Target. Ito yung binili ko, yung Super Staying Crayon. Yung shade niya is Live on the Edge. So, curious lang kasi ako guys ng formula niya. Tapos, nagagandahan ako sa kulay niya kasi nga, fall na. Malapit na mag-fall. So, pero, tapos, yung amoy niya, parang yung sa Super Stay na lipstick. Yan. Yun yung kulay niya. Ang ganda, diba? Paano ba to? Yan. Medyo, siya. Dark burgundy brown-ish yung kulay nito. Kaya nagagandahan ako. So, try ko din yan. Tapos pala guys, hindi na nga ako, diba? Sabi ko sa inyo na hindi na ako nagre-refill. Hindi ko na yung lipstick. Hindi na ako nag-a-apply ulit ng lipstick. Kaya sayang na dinala ko kasi hindi ko naman nagamit kasi nga yung Super Stay, grabe talaga yung sinabi na Super Stay is Super Stay talaga siya na lipstick. Tingnan nyo. Kumain na kami ng mga greens. Hindi naman siya masyadong oily, pero yung dip, yung crab dip, tapos yung pretzels, and marami akong uminom na tubig, nag-lemonade din kami, tapos hash puppies. So, yan, marami akong nakain, pero nandyan pa rin yung niya, yung kulay niya. So, nagagandahan talaga ako. Anyway, i-end ko na tong vlog na to. Tapos, meron din yung babae sa restaurant, sabi niya sa akin, na nagustuhan daw niya yung bag, yung Michael Kors na bag. Sabi ko, yeah, I know, it's really good. Tapos, kasi ko siya, na sling bag ko siya. Tapos, ang ganda lang, kasi yan siya. Tapos, ang raming ko nadala. Nadala ko yung, yung wallet, yung Gucci ko, yung iPhone, nandito yung camera, nandito, tapos yung charger, yung alcohol nga, yung AirPods. Yeah. Tapos may marami pang ma-fit. So, yan siya. Tapos nagugustuhan lang ako. So, yan guys, i-end ko na ng vlog ngayon. Kasi pagod na ako. Tapos i-edit ko pa tong vlog para may video tayo kasi wala na akong video. Tapos I think magfi-film ako bukas ng beauty video. Hindi ko pa alam anong klaseng beauty video. Or yeah. Kasi off ko bukas din Sunday. So ngayon day off ko Saturday at Sunday, pero babalik ako ng work ng Monday. So yun na. Tapos iiwanan niya si Francis, yung kaibigan ko guys, pupunta siya ng Amsterdam kasi may work siya doon for I think 1 year ata yung contract niya. So pupunta na siya ng Amsterdam. So mga 29th ata yung flight niya. So mamimiss ko siya. Tapos birthday niya ngayong Tuesday. Tapos off ko naman ngayong Tuesday. So may pupuntahan kami sa yung sa birthday niya. Kasi mag-18 years old na siya. So yun na. At na-surprise ko pala siya guys ng
Mag-i-insert na lang ako ng video after nito. Pero surprise ko siya sa Snapchat na, sa Snapchat ko siya na-record kasi nga late na yung sa camera ko. So, yeah, mag-i-insert na lang ako ng video. Pero yeah, yun na guys. Make sure to like this video and subscribe sa akin channel if wala pa. Tapos, I will see you guys on my next one. Bye-bye! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Francis! Thank you! Happy birthday to you! Ready? Oh!